motor namin, JB. Pinatulaya mo. Pinatulaya mo. Ha? Ha? So ayun mga kaaro, sa yan gagawa tayo ng kinilaw na bangus. Ito aray kamot mo na eh. Pasirik-sirik mo dyan. Nakaruan mo pa na ito. Ito naman. Araw maggagawa tayo ng sariwang kinilaw na bangus. Budol tight na naman to. Sige. Yan, maliban sa gagawin natin na kinilaw na bangus, meron din tayong gagawin na inihaw na bangus. Ikaw lang kulay pa ito. Ayun po mga kaaro, maliban sa inihaw na bangus, kinilaw na bangus, meron tayong inihaw na tilapia. Itong mga buntot guys, ihiwain natin ng malit na malit kasi ito maraming tinik dito. Yan. Kaya ihiwain natin siya ng halos kahidla na lang. So ayun po mga kaaro, yan, bababad na lang muna natin sa suka ng mga 5 minuto. Dan dito din natin siya titimplahan. Dan para tayong mangkok. Luya, pantanggal lansa.
guys, inaanda na lang natin yung ating mga gagamitin na pangrekado habang binababad natin yung ating bangus sa suka. So yan, halos mag-ilang minuto na kaya tatanggalin na natin kanyang suka. Ayun. Hindi na rin natin siya titimplahan. Bawang sibuyas tsaka luya. Ayun natin ang ito. Yung ating gagawin na kinilaw na bangus. Fresh na fresh yan, kaka-harvest lang. Bukol na ano yan. Log maalat. Ini man. Bato pulutan namin JP. Piradula mo. Ha? Piradula mo. Si kayong tirador Ah. Dalawang tigmalat yun oh. Kunti asin. Inihaw. Kaya may haladoan, may kilo may kaya ulit kalabo. Dagdagan tayo mga kain, mga karo kasi mapapalaban na naman tayo ito sa kainan. Yan, ayaw naman nating mabitin. Cut. Yaman tayo mga karo. Panangal mo, mga karo. Ito, dito po ito. Okay. Ito jay. Manggayogoy Okay, kilay bawo. picturean. Amilad ka ron. Kung Ano ganun doon? Yo. Ayaw mo pa. Picturean after tan. Picturean magkano? Hoy. Diba? Ilag mo na yun. ang gapot no wala ko may napampaludang ko dyan eh. Aray. Gusto naman. No. Video mo na. Video ang kula. Entire ka ba? Ang video ka ba? Oh, video ang takilaw niya yun. Tanaw. Chukoy. Ano yung chukoy? Yan tuwan, so puntik. Ali, tulid. Ini saw-saw kayo dyan. Kwenta may sasawan. Kamu naman sa saw-saw. Ikaw pa, sisig niya ko lang ano yan. Ayun. Sang. Gih. Iman. Nang sili. Ikaw naman rawi. Yan yung magdala eh. Cup noodles. Bitapang niya, bitapang. Yan na di. Dasal talo ng mayaman saya. Nakal mula mo ko na eh. Tanong ka mo. Dada. Ang dami danom. May shell klaro.
Bumululins. Wala ka makikas. Ay, bahala. Ini mah ini. Ini wala jad arong kayak ini kako. Kaya may taong pagharap din eh. Ang puta. Dapat orang kasih rulay itu. Masih bitong ano ko po ni. Pwede. Manam ito nila manam. Malah kay nanay ako ba yun? Oh. Ibanto ka ng chupoy sa mga sa mga. Yung karamitin, kasyaw. Hari. Alam, makasulat man ako. Hoy. Bukol ba? Ini bukol dyan eh. Sige sige naman. Bagal kay kako talon ko lare. Puntay mangga jek. Bagus mangga to. Hoy, Maganda eh. mus. Oh, BGP ni. Sige, go BGP. Ah, ang tilakin ka mo. Singa tila lamot kinani mapakar. Pamantay baboy. Ito baboy sa spok. Ay, tiba ko kung baboy. Sa baso, makingas. Buhat daw naman 1,000. Ngayon tumagay. Ako po may kimot mo. Lawin. Ha? Naramang ko kumikin sa kini. Tataluraman. Kulong tataboy. Daram. Daram. Simuk ko lang. Wala naman eh, paano mo tanig danom? Ano pong bulat? Ha? Hindi, wear mo. Isa dyan. Ano kabayo kami, taguan. Talagon ito yung sa intima. Katunon nga naman sa kalam, tamang para shooting. Ang pumanaw, kaya mo shooting ah. Ay. Ay, pa yung tinian mo nila. Tabo yan, kita mo yan. Sukulitan sayang. Una mo sa korta. Bakit ang ano? Ano lang ko ipantoy. 23. Nagaramulay text the share pero ni. Pero ni. Ha? Ano garanti text the share. Ano yung kalamatod kin? Kung tama naman, tama. Kunit na mo. Okay. Kung tuyo. Bay, daapay tanong bay. Daman Kuya ano. kanta. Ayo ah. Di mo ko lawa. Yan pulo. Pwede ram kami. Doon mo. Jack bin. Kaya so mama ka na abawang gusto rami isa ba din na pulo na pulo. Kon, siyempre. Siya sampu po. Nangyari ka dinom. Nangyari ka dinom madanom. Dapat nagka-puzzle. Danom. Magana. Nang Eh, paano na yung pinam na masulupak ka video? 500 ko mo.